Ayun o. Tara, lapitan natin para makita mo. Okay. George, nagbibiro kini Dimsay. Nice. Wow. Apay, sino tigbibiro kini din si Andres? Sura na yung Mercedes. Girlfriend ni Dimsay. Nice. Sino ba, Andres? Terus maan. Pertama ay talakay. Nagado piramido. Ato na karudo ni paparta na karudo. Kaya siguro atan lakay. Tay tuloy ko pa dyan aramido kijay. Laki din na yan. Sige, sakitan. Sige nga Rod. Okay. Sige na yan. Oh shit. Here we go again. Ato yung nga balay ni Andres. Andres! Andres! Apay. Sino naman natadyo yun? Oh no! Sige, magkaya mata. Apay. Pero tika George, ano kam dito oy? Awan! Awan gamin maramit ko di balay. Awisin ka ko mga gayayam ko matidama ulit ko. Ay na, padigbalain. Nagatumbay labak na eh. Makikita mo eh. Mabuboring na gamin di balay eh. Madinakpaw na gain. Nagtudot na eh. Gumisit na. Kisis naman ko dati ka mga nangisitan. Sige, muna kam. Kajay. Okay. Nako! Nagbasit mati labaan mo ng dress. Basit pa yata nga lagay kita man na eh. Apay, awan lakad ba mga glabatan ng dress? Apay, ni bakit mo? Madi nakatulungan? Tultulungan lang ni bagat ka. Dala inubla na junag. Okay. Aya, kung naman lang no awan. Sige, patakam nga ako dito ta. Gayayam taman. Yeah, boy. Kung sige, payanak ta. Sige. Here we go again. Nice. Lakay, napas ka ditan? Lakay, apa sino atoy? Di ba kahit? Taga Planet Namek, si George. Siyak ni George. Just call me Papa P. Papa, papispisang kan tupay. May bayaan mo ba kayo? Talaga naangin ata. Planet Namek ka. Andres, asa ka matoy? Ay, Matay. Kapit ka. Napalasawak. Ano ti pala eh? Nice. Apay na kumamamata lakay, kasli scammer. Ay, nabaka. Madingay camera ata. Milyonaryo ata. Nagadubang kuna sa ngapulaw. Wen, pepay sa gym baga nila kay mo. Git kita matoy nga bag. Dokwarta na toy. Baka naggagapuanan na lang atang kwarta na lakay. Haan ba ka? Businessman ata. Best friend ni Dimsay. Okay. Ay, ura na bagbagam. Awan tiwalak dita. Madayo ka. Ay, nabaka. Madi ka madalagan. Siya pala dito. Kabisado ka ata. Ay, basta. Patalawom so na dito eh. Madikat makakakita ti nangising atarasya ti balay. Ay na Andres, madin si Tita Abas ti dila na ate, bakit mo ah? Pakita kwarta ato, bakagtal na. Ay na. Masanay kang George. Talaga kas tali bakit ka. Okay. Diba? Akto pa'y madigbalain. Andres? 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 Doon sa tao, Andres. Mercedes mga tao. Aba, yan nasa kasapulan na dito. Tika pa lang ha. Okay. Oh, Mercedes, ikaw pala yan. Anong atin? Tatanungin ko sana kung asan si Dems. Ay, yan ang di ko alam. Yung best friend niya, tanungin mo. Baka alam niya kung nasan si Dimsey. Okay. Sinong best friend niya? Hindi mo kilala yung best friend niya? Ayun o, si Tarsier. Asaan? Ba't hindi ko makita? Ayun o. Tara, lapitan natin para makita mo. Okay. George, nagbibiro kini Dimsey.
Nice. Apay, sino tigdobiro kini din si Andres? Sula na yung Mercedes. Girlfriend ni Dimsay. Nice. Sino ba, Andres? Ito ba yung best friend ni Dems, Andres? Nagsama yung dalawang exotic, ah. Oo, Mercedes. Ito ang best friend ni Dimsay. Kung si Dimsay ay pambansang kalabaw, ito naman ay pambansang tarsil. Okay? Exotic is the best. Sa bagay, pag mga exotic talaga, mga pogi. Kahit wag mo nang sabihin, alam ko na yan. Weh. Nakakasawa na nga yung kapugian ko eh. Andres, dati bang addict to? Anong tinitira mo? Katol? Ay, mali ka Mercedes. Hindi ka to lang tinitira nito. Wawang. Tignan mo. Oh, ang laki ng awang. Kaya pala. Hoy, kahit ganito yung mukha ko, bihira lang kayo makakita ng ganito. Oo, ikaw. Tsaka alam mo ba kung asan si Dems? Oo, alam ko. Alam ko kung nasaan siya. Nice. Ba't asan siya? Wala kasi siya sa bahay nila. Ah, nasa Manila, nagbakasyon. Di ba nagpaalam sa'yo? Hindi, wala naman siyang nabanggit sa akin. Sige, nakape lang. Pero sabi ni Dimsy, ako daw muna magbabantay sa'yo. Hay nako, kung ikaw lang yung magbabantay sa akin, wag na. Baka turuan mo pa ako magwawang. Anong wawang na pinagsasasabi mo? Oy, for your information, kahit ganito yung itsura ko, may natitira pang respeto sa sarili ko. Sa bagay, ang mga ganyang itsura may respeto. Katulad si Dems, may respeto sa akin. Oo, kahit ganito kami mga exotic, may respeto kami sa mga babae. Weh. O sige, pakisabi kay Dems pagdating niya, hinahanap ko siya. Don't worry, don't panic, because I'm not organic, I'm exotic. I can handle that. Andres, uwi na ako. Masisira lang yung utak ko dito. Apikas di na Andres, bagbaga lang mo dyan pagpaiso ah. Kamunja ka mo ah. Duha ka lang magtungtungtung dito. Dami-daming magiging best friend ni Dems. Yung pang may parang tama. Andres, nabayag ka pa ita? Aldawan na eh, madita pa na kay ayam. Ka na ngay mabaling ka. Makikita mo rin nakadupay ti wala ba? No kaya mo, pagbiro lang sa balain. Sige, agbirok na latati kay ayam kon. Takan. Balimot so na kaya mo may sanak. Laki ti Muryo nga tao na ya. Ay, sa wakas nalpas mo lang. Nice. Okay.